Yo, no, what's up? Isang magandang umaga, tanghali o gabi na naman sa inyo mga master. Ang hawak-hawak ko ay isang maliit na board. Ano siya? Isa siyang Class D amplifier using PAM 8403 na chip. Ayan. Ano siya? Stereo. May left and right na input, saka output. 3 watts per channel. Yung supply niya, 5 volts DC. Pwede siyang i-power using mga power banks or sa USB port ng computer. Tapos ang dimension niya ay 2 by 1.8 cm. Kaya napakaliit lang mga master. Bale, ito ang i-review natin dito sa video na to. Kasi i-revive ko itong aking sirang Bluetooth speaker. Ayan. Sardine. May sardinas yan sa loob. Sardine. Ayan. Ayaw matanggal. Bale, tinanggal ko na yung ano niyan, sardinas sa loob. Sardine. Ayan, wala nang sardine. Wala na. Tinanggal ko na kasi yung ano diyan, board, saka yung lithium ion battery na nandito. Kasi sira na eh. Palitan na lang natin itong na small but terrible daw. Ito ang i-review natin ngayon. I-test natin. So before anything else guys, siyempre, pakilala muna tayo. Okay mga master, whether you like it or not, I'm back. Meron ako ditong 5 peso coin. Ayan guys, para ma-compare nyo yung size. Ayan, ganyan lang siya ka liit. Mas maliit pa siya sa 5 peso coin. So, umpisahan na natin. Ayan mga master, nandito yung output sa right channel. Nandito yung output sa left channel. Nandito naman yung input, left and right, tapos yung gitna sa ground. Tapos ito yung sa power supply. So ang una natin ikabit yung sa speaker. Bali mahirap mga master mag solder pag ganito. Nasa harapan ko kasi mismo tong camera. Hindi ko makita halos. Pero alang-alang sa inyo mga master, gagawin ko ang lahat. I will do my best. So ayan mga master, kabit na natin. Unahin natin itong sa output ng sa speaker. Sa right. Tapos ito yung minus. Napakalit kasi mahirap hawakan. Unahin muna natin itong isang wire. Wala tayong assistant. Yung tagahawak. Yan, ito yung plus sa right channel. Nahulog. Diyos ko puro di. Maganda nito guys. Huwag na natin ipasok sa butas. Bali ang gawin natin, ganito na lang. Sa ibabaw na lang. Ganito. Para mas madali. Thumbs. Tapos isunod natin yung sa plus, positive. After that, yung sa left channel naman. Unahin natin yung plus, yung positive, then yung negative. Sunod natin ikakabit is ito, kailangan natin ng female na 3.5mm jack. Excuse me po. Lagyan muna natin ng soldering lead yung niya, pin. Nawala yung pangalan ko Ayan. Ayan, i-check natin guys kung alin dito yung sa ground, yung sa sleeve, yung tip saka yung sa ring. Para ma-check yan, salpak natin to itong 3.5mm na male jack. Tapos punta tayo sa, hindi makita sa video, continuity. Let's do a continuity test. Hanapin natin yung sleeve.
Bali ito pala yung sleeve. Ito yung sa ring, tapos yung tip yung nasa gitna. Bali ang standard dito guys, if I'm not mistaken, ito ang sa ground, yung sleeve, yung ring ang sa right channel, tapos yung tip ang para sa left channel. Pero dito guys, babaliktarin natin ang kabit para tumama yung output dito sa left and right put. Ito yung magiging left at saka right, kasi binaliktad natin yung kabit dito. So guys, kabit na natin. Dito ko sa balak ilagay, ano na lang natin, i-mount using glue stick. Tingnan na lang natin kung matibay. Bahala na si Batman. So ayan guys, ang ikakabit natin ay yung sa input naman. Meron na ako ditong wire na binalatan ko na kanina. I-strip off ko na yung mga dulo. Gagawin natin is i-solder muna natin yung mga ano niya, bawat dulo, sa dulo ng walang hanggan. Solder muna natin. Ay, mausok. Lakas tama mga master. Tapos, gawin natin is yung black ang ground. Yan, tapos dito naman, kabit na natin sa board. Ito guys, subukan natin dito ipasok sa butas. Yan yung sa sleeve, sa ground, yung nasa gitna. Tapos, yung tip yung nasa gitna yun eh. Diyan ilalagay natin sa right para tumama ang ano nito. Kasi yung right natin yung nandito sa left. Tama. Yan mga master. Sunod natin yung sa left input, kaya lang doon natin sa right para banyaliktad kasi natin dito. And last but not the least, ayaw na pumasok mga kapatid, bawasan natin. Yun, pumasok na. And isolder na natin. Then ang plano ko nito, yan, ito ang sa supply niya, para pwedeng power bank lang source natin ng supply, or pwede ko rin yung sa PC ko ang gagamitin ko, kasi ang plano ko talaga nito sa PC ko gagamitin eh. Solder din natin yung dalawang tip. Ang gagamitin natin dito, kung mapapansin nyo mga master, 4 na wire. Ang gagamitin natin ay itong dalawa, yung red saka black, kasi ito yung sa supply, yung pula yung positive, ito yung itong black sa negative. Tapos itong dalawang to sa data to. Yung white sa data minus, ito data plus. Di natin kailangan to. Ito lang ang kailangan natin dito, yung dalawa. Kaya pwede na natin putulin to. Putulin na natin mga master. Tapos lagyan natin ng lid. I-check natin ulit para ma-confirm. Punta tayo dito sa yan, voltmeter, DC, power bank. Check natin ang output. Yan guys, 5 volts DC. Tama, ito yung plus niya, yung pula. So, kabit na natin, pasok natin dito natin sa kabila. Tapos lagyan natin ng loop para hindi mahugot. Yan ang magiging parang ano niya, stopper. Adjust pa natin ng konti dito sa dulo. Guys, plus dito minus kabila. Yan, solder na natin. Check natin ulit kung tama ba yung pula plus. Tama, bawasan natin. Yan mga master, dito natin yan ipipwesto. Sana matibay.
Yan guys, mainit na ang soldering. Mainit na ang glue gun natin. Kabit na natin. Sana matibay. So ayan mga master, takpan na natin. So ayan mga master, na ikabit na natin yung mga dapat ikabit. Siyempre, di mawawala ang the moment of truth. Tara, doon tayo sa kwarto. Doon natin testingin to. Yan. Check natin kung gagana ba talaga ang small but terrible na board, na amplifier board. Testingin natin yan mga master. Yeah. Yan mga master, set up muna natin. Lagay natin dito. Hinaan muna natin ang volume. Yan, pinaka minimum. Bale, ito yung input. Saksak natin dito. Yun. Buti na lang hindi nasira. Matibay yung glue stick. And syempre, kailangan natin ng power. Gamitin natin itong power bank. Yun, may narinig akong tumunog. Ito guys, play natin itong pang check. Itong ano na to, audio nito, may check natin yung left and right. Play natin. Volume. Yun! Positive. Volume up natin. Yan. Tama. Left. Right. Yan. Yan. Right. Positive. Tama guys yung kabit natin. Yan. Left, left, dito sa left. Yan, right, dito rin sa right. Yan, left ulit. Bale, ito nga pala guys, yung binili ko lang is yung ano lang, board. Lahat to recycle lang. Ito, napulot ko lang to. Itong 3.5mm jack, kinahoy ko lang to. Sinalvage ko lang to sa mga board. Lahat yun, mga ano lang, mga scrap. Recycle lang. Dapat matuto tayong mag-recycle para mabawasan ng mga electronic waste. Let's help save Mother Earth. So, dun nagtatapos ang aking video for today. Mga master, please like the video, please comment, don't forget to subscribe my channel. And also, please don't forget to click the bell button para ma-notify kayo pag may mga bago kong video na i-upload. So, that's all for today or tonight, mga master. This is Master Dorbus, now signing off in 5, 4, 3, 2, 1.